pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Magandang umaga, Pilipinas! Maksyong morning po sa inyong lahat. Sumasa niyo na naman po ang programang Kia, Kababaihan in Aksyon. Kasama niyo po ako, Action Dove Tibakay. Araw po ng Miyerkules, December 29, 2021. Yan ay pinaka-aabangan na rin natin mga ka-action. Itong nalalapit na pong pagsalubong sa bagong taon. So, kumusta? Nakapaghanda na ba itong ating mga ka-aksyon or ngayon pa lang tayo makikipagsiksikan? Kasi sa atin naman hindi pa natatanggal yung last minute na pagkilos po natin, di ba mga ka-aksyon? Yung iba nagla-last minute sila kasi ito yung pabagsak na yung presyo, sabi nila. Ito siguro yung iba naihanda na yung ibang pagkain nila. Ayan, kung ano yung ihahain nila sa mesa. Tapos yung iba naman mag-start pa lang or magdadagdag na lang. So doon muna sila sa last minute. O kaya naman dahil sa kabisihan po natin, ayan, pinipili po natin yung last minute na. Ayan, so good luck ulit po sa atin mga ka-aksyon. Paglabas mo dyan sa may mga tiyanggihan, siksikan pa rin ang mga tao. Talagang ganun na lang po kasi yung nakasanayan po natin. Pero anyway mga ka-aksyon, samahan niyo lang po muna ako dito sa programang ito. Hanggang alas 10 po tayo ng umaga mga ka-aksyon. Ako po ito, Action Dove Tibakay, sa ating Technical Department, Action Conrad Alvarez. Bago tayo mag-umpisa sa ating tatalakay ngayong araw, ito muna, isa munang balita. Pumalo na sa 8 bilyong piso ang napinsala sa agrikultura ng Bagyong Odette. Batay ito sa Department of Agriculture. Apektado rito ang 113,479 na mga magsasaka at mangingisda sa Region 11, partikular sa Visayas at sa Mindanao. Kasama rin sa mga apektado ang rehiyon ng Calabarzon, ang Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Kaya Calabarzon, ang Mimaropa, Mindoro, Marinduque, Romblon, and Palawan, Bicol, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao, Sorsogon at Caraga Administrative Region. Nasalanta rin ang nasa 171,222 metric tons na sumasakop sa 341,280 hectares ng agricultural areas. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Coca-Cola. Ang balitang yan, hatid sa inyo ng Social Security System. Wala pang SSS account? Mag-register na sa may SSS portal sa SSS website. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Pampers. Buong gabi walang palit? Posible. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. Balik na po tayo dito sa ating programa, Kia, Kababaihan in Aksyon. Ako po ito, Action Dove Tibakay. Technical Department, Action Conrad Alvarez. Nandiyan po ang ating text line. Pwede po kayong magpadala ng inyong mga opinion, mga suggestion, rekomendasyon. Ganun din kung ano yung mga masasabi po natin sa mga bagay na ating napag-uusapan ngayon. Facebook page, DWCM Action Radio Pangasinan. Meron din po tayong Kia fan page. Pa-share and pa-like na rin mga ka-action. At dyan, yung inbox natin, meron pa rin naman yan. So, mababasa pa rin po namin yung inyong mga mensahe po sa amin. Feel free lang mga ka-action. Ngayong araw na ito, pag-usapan po natin ay patungkol sa pagtanggap ng regalo ng mga bata. Paano po natin sila tuturuan na i-appreciate kung ano man yung regalo na kanilang natatanggap? Yan, kasi ayan, sunod-sunod yung mga Christmas parties at ngayon year-end parties ang tawag naman ng iba, or kaya naman ay New Year's Eve party.
Meron yung mga, alam mo yung nag-exchange gift, nagpalabunutan na po kayo. Nagpalabunutan na po yung mga bata. At kung sino man yung kanilang nabun, ako namumroblema sila. Parang hindi, lalo na siguro may experience sila na hindi nila medyo type yung na-receive nila na regalo noong nakaraang taon. Tapos ngayon ako, sana naman maganda yung regalo sa akin ngayon, di ba? May mga magsasabi na gano'n na mga bata. Or kung hindi, ayan, yung nabunot nila, feeling nila, ay nabunot ko, kahit na kaedad pa nila yan, sabihin nila, yung nabunot ko, halos, kaya na niyang bilhin ng lahat, ano kaya ang ibibigay ko? Ganyan. So, paano po natin i-guide yung mga bata sa ganyan na mga sitwasyon? At syempre, most especially, yung pag-appreciate nila o pagbibigay nila din ng halaga doon sa regalo na kanilang natatanggap. Kasi para sa atin, di ba, parang nandun yung na-excite din tayo, natutuwa, or mix din yung emotions din natin kung minsan kapag makikita po natin yung mga anak po natin o yung mga bata na magbubukas ng natanggap na regalo. Isa ding parang sabi na nerve-wracking experience din para sa atin na makita natin yung mga anak natin na magbukas ng regalo, nandoon yung excitement nila, and after na makita nila yung regalo nila, so ano kaya yung magiging reaction? Yung iba, parang brace yourself pa, di ba? Sa magiging reaction ng mga bata. Sila pa naman yung kapag nakatanggap ng regalo minsan, walang pigil yung kanilang walang pigil doon sa kanilang ilalabas na salita. Appreciation man yan o kaya naman disappointment. Sa atin, kaya pa natin siguro medyo hindi mo nagustuhan yung nairegalo sa'yo. Kaya mo pa rin pigilan di ba? May expression tayo na may papakita na, yun nga, hindi natin ma-appreciate. Pero ayaw naman natin ipahalata. Pero sa mga bata, hindi mo sila mapipigilan kung ano man yung magiging reaction nila. Kung sila ay natutuwa, very, very happy sila, o kaya naman disappointed. So, paano po natin tuturuan yung mga bata na tanggapin nila yung kanilang gift na magalang, o kaya naman masaya, or graciously, di ba? Para daw, umpisahan po natin ito as young as 3 years old. Pwede na daw po natin turuan yung mga anak natin paano yung magiging reaction kapag sila ay nakakatanggap ng regalo. Hindi sa fake na reaction, yung, di ba, minsan, wow, di ba, pag kunwari, nagbubukas sila ng regalo, tayo man yung nagbigay sa kanila, kaibigan nila, o kaya naman kaanak ninyo na nag-abot sa kanilang regalo. Kapag binubuksan natin ito, wow, tignan natin kung ano yung laman ng gift mo, di ba? So, yung nagiging expression din po natin, yung ipinapakita po natin, yun ang matututunan din nila sa atin. Ayan, as young as 3 years old, pwede na po natin silang turuan kung paano yung pagpapasalamat din nila sa natatanggap nilang regalo, maliit man o malaking bagay na nairegalo sa kanila. Kasi eto yung edad ng mga bata na iniisip din nila kung ano yung feelings ng ibang tao. At kung paano makaka-affect yung salita natin doon sa mga tao na nakakatanggap din ng regalo. Hindi man ito ganun ka deep sa atin na alam na po natin yung reaksyon ng isang tao kung masasaktan or matutuwa doon sa ibinigay natin, ma-offend sa binigay nating regalo. But at least gusto kaya niya yan, di ba? Merong time na din na madagdagan yung kanilang edad, o kaya kahit pa yung ibang mga bata kahit na ganyang edad, merong mga matanda kasing mag-isip sila di ba? Parang kala mo ang mature na nila. So gusto kaya niya 'yon? Oh, 'di ba?
Or sila din mismo, kung di pa nila alam masyado yung feelings nila, maganda ba ito? Diba? Tatanungin din nila. O kaya pag nakita nila, wow, 'di ba? Kung sila ay natutuwa doon sa natanggap nilang regalo, makita, wow, doon sa makikita nila na na-receive nila, natanggap nila na regalo. Unang-una, syempre dyan, kailangan mo na maging good example ka. Ikaw na muna. Kasi sila naman yung nakakakita din ng reaksyon natin. So, sa atin sila matututo. Hindi natin matuturuan yung ating mga anak na maging gracious kung hindi natin naipapakita yung same behavior na yan. Paano mo sasabihin dapat maging masaya siya, matuwa siya, magpasalamat sa natanggap niyang regalo? Kung pagbukas ninyo, ang reaksyon mo na agad doon sa natanggap niyang regalo, ay, bakit ganyan? Ay, ano ba naman ito, di ba? Ay, bakit ganito yung binigay sa'yo? Oh. So, yung bata, bakit ganon, di ba? Hindi ba maganda yung natanggap niyang regalo? So, unang-unang makita niya yung expression mo, di syempre, yun din ang tatanggapin niya na feeling. Yun din ang ma-absorb niya na pakiramdam mo. So, pakiramdam niya, hindi nga talaga maganda yung regalo sa kanya. Pero syempre, kung ikaw yung una na nagpakita na nagalak ka, alalahanin lang din po natin na hindi tayo yung niregaluhan, yung bata ang niregaluhan. So, kung ikaw hindi mo ma-appreciate ng regalo kasi hindi ka naman na bata, bata siya, ma-appreciate niya kung anong klase lang laruan yung binigay sa kanya, anong kulay ng damit yung naibigay sa kanya, lalo na siguro yung colorful. So, natutuwa na siya dyan. Hindi pa niya maiisip yan kung bagay niya or hindi kasi bata pa lang yan. So, dapat tayo mismo, alalahanin din natin, unang-una, sabihin po natin, magsabi yung bata ng thank you, ng salamat, pasasalamat doon sa natanggap niyang regalo. At ipakita yung kanyang gratitude every time na ito ay nakakatanggap ng regalo. Hindi yung parang nag-abot ka na lang ng kung ano sa kanya o natanggap niya, okay, di ba? Tayo minsan, okay, yung ibang tatanggap ng regalo, okay, sabi nila. Pero yan, dapat ipinapakita po natin na tayo ay nagpapasalamat na ikaw ay nabigyan at naabutan ng regalo. Especially kapag merong gift-giving activity. Ayan, mga ka-action. Unang-una po yon. Good morning po, Sir Dave Hugo Ulanday. Hello po, maksyong morning po sa inyong lahat. Hello din po sa inyo, Sir Jess. Good morning po. Eto, pangalawa na, dito sa ating babanggitin. Huwag tayong masyadong mag-focus doon sa gift. Yung gift itself. Dahil, di ba minsan, kahit na hindi tayo nagba-birthday, kasi ang akala lang natin, pwede lang magbigay ng gift kapag nagba-birthday, kapag may anniversary, kapag may mga espesyal na okasyon. Pero minsan, may mga kaibigan tayo na dadalaw sa atin, na tapos may bit-bit sila, at minsan merong riregaluhan pa nila yung anak kahit walang birthday. So, huwag tayong magpo-focus kung ano yung ibinigay sa atin. It's the thought that counts. Yung naisipan ka, nabigyan ng presents. Nabigyan ka ng regalo.
At saka alam mo yung nag-effort yung nagbigay sa'yo. Nag-effort yung nagbigay doon sa anak mo ng regalo. Kung ma-appreciate ba niya yun? Kung tama ba na yun yung ibibigay na regalo sa kanya? So yun din, dapat maituro din natin doon sa mga bata para ma-appreciate din nila. O ayan, yan yung, di ba yan yung paborito mo na hinanap ng kaibigan mo? O ayan, so ibinigay na niya sa'yo. So ano sasabihin mo? Ganon. Diba? Say thank you. Ayan, magpasalamat ka. Yan, habang yan po yung lagi ginagawa natin sa kanila, yan yung lagi itinuturo po natin sa kanila. Ayun, madidevelop din nila yung gratitude. At magbigay sila ng pasalamat sa bawat gift o mga bagay na ibinibigay sa kanila. Dapat ang i-drive po natin, ang i-point po natin is yung thoughtfulness ng tao na nagbigay ng regalo at hindi doon sa regalo itself. Parang ngayon, 'di ba? Pag nagbigay ng cellphone, doon lang nila ma-appreciate. Pero pag nagbigay ng ibang bagay siguro, ako hindi nila nag-aanong ma-appreciate. Again, babalik tayo doon sa una. Yung reaction natin na magulang ang siyang ma-adapt ng mga bata. Na unang-una ka na na-disappoint doon sa regalo na ibinigay sa kanya. Or, unang-una kang natuwa doon sa regalo na ibinigay sa kanya. Either of the two, yun po ang ma-adapt po ng bata. At iwasan daw po natin, yan, ito dun sa sinasabi natin na huwag mag-focus dun sa gift mismo. Iwasan po natin na magbigay ng mga remarks. Hayaan na muna natin yung mga bata na sila yung magbigay ng remarks. Lalo na siguro kung naumpisa na naman natin sa kanila kung paano yung reaction po natin. 5 or 6 years old, 7, ayan. Hayaan na po natin sila na sila mismo din yung magbigay ng remarks. So, ma-observe po natin, ako, mas matutuwa ka siguro kung alam mong natuto na sila na mag-appreciate ng regalo na kanilang natatanggap. Sige, sabi mo na ang natanggap nilang regalo is tsinelas. So, sabi mo na marami ng tsinelas yung bata. Pero kakaiba yung ibinigay na tsinelas ngayon. Yung siguro may mga magagandang design, 'di ba? Iba-iba naman na yung klase ng mga tsinelas na sinusuot ngayon ng mga bata. So, ay bakit tsinelas? Sabi mo, man dami mo ng tsinelas. So, ayun na, ayun, no, may mga 5, 'di ba? May 5 pairs ka ng slippers, sabihin mo. Eh di syempre, hindi niya ma-appreciate na kung ano yung binigay sa kanya. Pero kung wow, may tsinelas ka na ulit, dadagdag na doon sa ibang tsinelas mo. At in fairness, 'di ba? Mas cute, 'di ba? Mas cute itong nakuha mo o ibinigay sa iyo ngayon na tsinelas. At saka, wag niyo nang hahaluan ng kung anumang pamahiin ang meron kapag nakatanggap ng tsinelas, ng panyo, o kung ano pa man dyan. Di ba? Minsan, doon sa mga tinatanggap nating regalo, may pamahiin tayo eh. Dati, pag nakatanggap ka ng regalo na panyo, ano yung sasabihin nila? Sabi nila, alam para mahiin nila doon, paiiyakin ka daw nung tao na nagbigay sa'yo ng panyo. Kaya daw, wag kang magbigay ng regalo na panyo. Or ano pa ba? Dapat pag nagbigay ka ng regalo, kunwari wallet, dapat may laman. Diba? Meron tayong mga pamahiin na ayan din, na ipapasa din natin siguro doon sa mga bata na tumatanggap ng regalo. O ayan, eto na naman. Huwag po tayong masyadong mag-focus doon sa natanggap o ibinigay sa atin na regalo. Yung thought, yung pag-alala nila sa atin nang ibigay ang regalong ito,
is more valuable than the gift itself. Pero syempre, i-value din natin. Pahalagan din natin yung ibinigay na regalo sa atin. Magagamit po natin yan, or kung hindi man ngayon, siguro in the future is magamit niya yung regalo na kanyang natanggap. Sunod dito, mga ka-action, wag daw natin hayaan yung mga bata na maramdaman nila na entitled sila sa ganitong klase ng regalo. Kunwari, ay, mas mahal yung binigay mong regalo nung last time eh. So, dapat, ang matatanggap mong regalo ngayon is mahal din. Mas maganda din. Dapat may pangalan din. Yung matatanggap mong yung branded, yung matatanggap mong regalo, wag nating ituturo sa bata yung ganyan. Wag po nating sasabihin sa bata yung ganyan. At yung sabi nga natin, kung natuturuan po natin yung mga bata na mag-expect sila sa klase ng regalo at yung halaga ng regalo, ayan, parang inire-ready na din po natin sila for disappointments. Kapag yung expectation nila ay hindi dumating o hindi na met yung kanilang expectation. Sige, sabihin na lang natin, parang yung sa mga exchange gift ngayon, di ba? Sige, sa mga bata, ang kanilang gift, ang price is 200 above. Kung gamit yan, nako, kung gamit siya, pahirapan na mag-isip kung ano yung ibibigay mong gamit. Lalo na, yung sabi natin kanina, lalo na yung re-regaluhan nila o yung kanilang nabunot is halos kaya naman niyang bilihin lahat ng gamit. Or feeling din natin. At yung mga bata, meron na din silang ganun na feeling. Meron na siyang ganun diba? Kaya, nakabili na siya ng ganito, mas maganda pa nga diba? Yung ganon, yung some of the reaction ng mga bata sa ngayon. And doon din pumapasok yung sinasabi po natin na yung feeling na entitled yung mga bata. Ang gawin po natin, turuan natin po sila na hindi sila entitled na mag-receive ng regalo na yung mahal, branded na klase ng regalo. Huwag po nating ikikintal o ilalagay natin sa isip nila na dapat ganun kamahal yung klase ng regalo dapat natanggapin nila. Dahil ba siguro mas angat yung buhay mo kaysa doon sa nakabunot sa'yo? Diba? Ay, ako, baka hindi din maganda yung gift na ibibigay niya kasi hindi niya kayang bumili ng ganyan. Ay, wag na wag ganun mga ka-aksyon. Parang tinuturuan mo din sila na maliitin pa nila yung kapwa nila bata. Anong alam din naman nila noon? Siya din naman yung nakabunot ng ganyan na stress na din siya, diba? Na knowing na, ayan, agisi ganito yung nabunot ko, mayaman yun diba? Ganun din. Same feeling. So, kung sa kanila, sa level ng mga bata, yan, wag po nating i-focus sa ganyan, maiintindihan din nila. O kaya naman, parang pareho lang din yung level nila, mga ka-action. So, kung ano man yung ma-receive nila ng gift is ma-appreciate pa rin po nila. So, pauna pa lamang ito, mga ka-action. Yung iba pa, kung paano ma-appreciate, i-value ng mga bata yung mga natatanggap nilang mga regalo sa ating pagbabalik. Kia Kababaihan in Action. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Tuloy-tuloy na po itong ating programang Kia Kababaihan in Action. Ako pa rin po ito, Action Dove Tibakay, at sa Technical Department Action Conrad Alvarez. Bago tayo magpatuloy, ito muna isa munang balita mga ka-action. Mayroon ng kabuang 6,816 na outbound passenger at 5,223 inbound passenger na namomonitor ang Philippine Coast Guard sa lahat ng pantalan sa buong bansa ngayong araw. Bukod dito, nasa 187 vessel at 39 motor bangka na ang na-inspeksyon ng 1,607 na itinilagang frontline personnel sa 15 PCG districts. Maalala na inilagay ng PCG sa heightened alert ang kanilang district stations mula December 16 hanggang January 5, 2022 para pamahalaan ang pagdagsa ng mga pasahero sa bantalan na bibisita sa kanilang mga pamilya at mahal sa buhay sa mga probinsya. Inaasahang dadagsa rin ang mga lokal na turistang ganap na nabakunahan sa mga destinasyong panturista na ngayon ay dahan-dahang muling nagbubukas kasunod ng naiulat na mas mahabang kaso ng impeksyon ng COVID-19 sa bansa. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. At syempre, binabati ko rin ng Maksyong Morning, Ma'am Marlu Malanom. Hello sa inyo. Thank you sa panonood at kanan din kay Engineer Rosario Montemayor Pasyon. Ayan, thank you po sa inyo. Thank you sa laging pagsubaybay dito po sa aming mga programa dito sa Action Radio Pangasinan. At sa Malay Tuners, pinag-usapan po natin paano natin tuturuan ng mga bata na i-appreciate yung mga regalo na kanilang tinatanggap. Yan, idagdag din natin na sa pagbili ng mga regalo, hayaan din po natin sila. Bigyan natin sila ng pagkakataon na mamili noong regalo na kanilang ibibigay. Isali din po sila, i-involve po natin sila sa gift-giving process. Yan sa pamamagitan ng pagpili ng regalo na ibibigay dahil makakatulong ito sa kanila para maintindihan din nila kung ano yung efforts na dinadaanan sa pagpili ng regalo. At makakatulong din sa kanila na maintindihan kung ano yung magiging pakiramdam ng tao na kanilang riregaluhan kung hindi nila i-appreciate ang isang regalo. Wow, yan. Kung hindi nila i-appreciate or matutuwa sila doon sa regalo na ibibigay at doon sa kanilang regalo na kanilang tatanggapin. At ganun din, i-focus din natin doon sa feelings at hindi doon sa pagsisinungaling. Hindi pwedeng laging white lies. At turuan natin sila na, ay hindi, ganito, kunwari, ganito, di ba? Kunwari nagustuhan mo, sabihin mo na lang sa kanya. Hindi pwede na ganun mga ka-action. Sabihin natin kung ano yung totoong feelings ng isang tao. Kung ano yung dapat mai-focus po natin doon sa awareness. Yung awareness ng mga bata doon sa emosyon ng mga tao na makakatanggap ng kanilang ibibigay na regalo. At lastly, ayan, hayaan din po natin sila, ipaalam natin sa kanila na pwede nating pag-usapan later kung ano yung regalo na kanilang natanggap. Hindi mo pagsasalitain, huwag ka lang magsalita. Yan na yan. Kung anong regalo natanggap po, yan na lang. Hindi yung ganon. Mahalaga na ipaalam din natin sa mga bata na comfortable pa rin sila na pag-usapan yung kanilang pakiramdam, kasama na yung disappointment nila over sa isang regalo na kanilang natanggap. Pero sabi natin kanina, lagi po nating ipinapaalam, na i-appreciate po natin yung regalo na kanilang natatanggap. Yung unang-una tayo mag-appreciate doon sa gift na kanilang tinatanggap. Okay?
So sana maging masaya pa rin. Maging masaya tayo lahat dito sa mga gift na ating nare-receive at ituro natin yan doon sa mga bata para at least ma-end po natin itong taon na ito na with much gratitude pa rin mula sa ating puso. Buong pagpapasalamat po natin sa lahat ng mapinagdaanan po natin at lahat ng mga nalagpasan. At maging hopeful pa rin doon sa mga dito sa darating pa rin na panahon. So mga ka-aksyon, dito na po nagtatapos ang itong ating programa. Kaya ako po ay pansamantalang nagpapaalam na po dito sa programang Kia Kababaihan in Action. Sa ngalan po ng aming Station Manager, Action Violi Valdez Ferrer, Technical Department, Action Conrad Alvarez. Ako po, itong inyong nakasama Action Dav Tibak ay nag-iwan ng isang maaksyong morning po sa inyong lahat. Sumayin nyo ang isa na namang edisyon ng Kia Kababaihan in Action dito lamang sa DWCM Action Radio Pangasinan.